Kumusta mga katekno? Ako po si Paul Gutierrez ng Poltech TV at samahan niyo akong ilagay yung mga product ni Deepcool sa PC natin. Bali kailangan kong magpalit ng CPU cooler dahil bumigay na yung cooler ko sa katagalan. Kaya tamang-tama yung pedala ni Deepcool na Castle 360EX ARGB para mag-match yung kulay ng CPU case ko na CK500 na white version. Bali na unbox ko na yung CK500. Check nyo lang sa description para may idea kayo kung gaano kaganda yung case na to. Sa fan naman magpapalit tayo ng fan na white din. Dahil hindi rin bumagay yung fan sa case ko, ilalagay natin yung bagong fan ni Deepcool na FC120 white. Ang kagandahan dito, daisy chain na yung connection nito para hindi lahat nakasalpak yung mga wire kung saan. At sobrang linis nito kumpara mo sa dati, hindi kalat-kalat yung mga wire dito. Dahil nakaseries na yung wire mo sa fan na to. At may RGB rin tong fan na to. So sa box meron tayong tatlong FC120 na RGB fan. So sa loob niyan may kasama tong manual, yung mga power cables at connections natin. Sobrang dali lang nitong i-connect. Kapag naka-daisy chain ka na, ilagay mo lang yung SATA port para sa power. Sa RGB naman may pin tayo dito o cable na kasama. Para dun sa motherboard mo na ARGB dahil meron tayong 5 volts 3 pin connector dito. Ang fan speed nito is 1800 RPM which is malakas at silent lang. Then yung RGB is maganda talaga. Depende sa mga effects ng motherboard mo. Marami kang pwede paglaruan na color dito at maliwanag talaga dahil white na yung mga fan natin dito. Isa pang ilalagay ko dito yung powerful na PQ1000M na 80 plus gold modular power supply. Sobrang sapat na para sa build ko pero sa mga heavy gamer o creator, kailangan nyo to dahil sobrang tibay at powerful talaga itong power supply na to. Maganda dito is modular na para sa cable natin. Yung mga hindi mo kailangan na cable, nakatabi lang. Unlike sa mga hindi modular na sobrang kalat. At may hybrid feature to na ma-adjust mo yung fan mo at ma-optimize mo yung performance level ng power supply mo na dumadaloy sa PC natin. So dark and cold-hearted, I'm breathless to say the least. So far from a superstar, and my daydreams are killing me. Feel like I'm losing my mind. I'm never feeling okay. Good days are so hard to find. Just help me numb all the pain. I'm only one step from dying. My angels keep it at bay. Can't blame the people for trying. Just let me fall to my grave. Just let me fall to my grave. To kill it. And I'm losing my stuff. To kill it. Just let me fall to my grave. To kill it. And I'm losing my stuff. To kill it. Just let me fall to my grave. Heart fails under pressure. Wonder if these bad days will last forever. So yan, nailagay na natin lahat sa PC natin at sobrang linis tignan dahil sa CK500 na white case. At nailagay rin natin yung Deepcool Castle 360EX. Pero yung PQ1000M is black siya pero nakatago naman. At overkill para sa setup ko. Siguro kailangan ko mag-invest ng GPU dito na white din. Ang nakuha kong temperature dito kapag loaded siya, naglalaro to sa 52 degrees Celsius. Pag hindi naman loaded, nasa 35 degrees Celsius which is pretty good para sa mga gantong setup. About naman sa FC120, sobrang ganda ng mga kulay na binibigay. Lalo na white yung materials na ginamit dito. Marami kang pagpipilian na iba't ibang kulay dito depende sa motherboard mo. Kaya masarap paglaruan yung RGB depende sa tema ng gusto mo. At sakto rin yung fan na white na radiator galing din sa Castle 360EX. Itong case naman nito, yung front nito parang kulang sa hangin pero satisfied naman ako sa temp na nakuha ko. Pero meron akong i-unbox sa inyo na CK560 na merong butas sa front panel. Sana nakatulong ako sa inyo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe channel ko at hit yung bell icon. So once again, this is Paul Poltech TV. Try to catch me howling at the moon.